So ito na po. Dito talaga kami. Hindi talaga kami mamamasyal. Ito talaga. Ayan na. Down a whole bottle, hard liquor, hard truth, can't swallow, need a bartender, put me out my sorrow, wake up the next. A few moments later. Just landed. Naliligaw po Bamboo kami. Bay. Bamboo Community. Bamboo Bay Hindi man po namin alam kung saan kami sasakay. Nasa Cebu na kami. Wala tayo yung taxi last day. Saan tayo? Nakakita na po kami ng smoking area. Sumakit yung aming mga tenga. So kailangan na namin mag-smoke. Tsaka na namin problemahin yung pauwi. Bye-bye. A few moments later. Ito lang po talaga ang ulam namin ngayon. Nagtitipid po kami. Nagtitipid tayo, di ba? Yan lang po. Yummy! Day 2. Good morning! Ano ba yung first day mo sa Cebu? Ano masasabi mo? Lamig. Umuulan po ngayon, mga kaibigan. Meanwhile. So ito na po. Dito talaga kami. Hindi talaga kami mamamasyal. Ito talaga. Ayan na. 20 minutes later.
Check. Mga pasalubong. Checking now. Ito sa SM Seaside. Bye-bye to our place. Lipat muna kaming Mactan. Bye. A few inches later. Tomato. Parang sa itahalata. Sarap. Ano nare-review natin? Thank you very much. Masarap. Tignan muna natin yung pork steak. Hirap ba? No, sarap. Lambot naman siya, kaya lang nahirapan ako. Ang sarap. Sarap. May laser tag po dito, 60 pesos lang. Kaya lang, wala kami ibang kalaban. So, hindi kami maglalaro. Dito na po kami sa... Hindi ko alam. Yan, dyan muna. Sure. Punta kami sa 10,000 roses. Yes, 10,000 roses. Floating restaurant. See you there. Oo, pasok mo kami sa Lantaw. Okay, welcome to Lantaw Restaurant. Yeah, binibidyoan kita ate para sa vlog ko. Tomorrow.